Hi guys! Kumusta kayo? Happy Friday! Welcome sa channel ko. My name is Ria. Today, ay share ko sa inyo kung ano ang pinapak ko sa, kumbaga like weekend staycation sa bahay ng friend ko. Paano ako nagpapak. Papakita ko yan sa inyo, yung kumbaga like organization ko dyan. Alright, so mag-umpisa tayo muna. Unahin ko ang tote bag na ito. Alright, so ito muna yung ipapakita ko sa inyo. This is a tote from Longchamp Lip Pliage in the size large, in the color black. So as you can see, meron ako mga like packing cubes dito kasi ayaw ko talaga ng messy na bag. So, yan. So, una muna, ito yung, ano ko, like yung charger for my phone, tapos yung sa vlogging camera. So, yan. Dadalhin ko. And then, dito, okay, ito muna. This is an emergency bag. Actually, ano to siya? Makeup bag na nabili ko sa Target from the brand Sophia Joy. Meron akong video nito. Ililink ko siya sa description box below kasi kapag ipapakita ko today, hahaba ang video na ito. Next, ito. This is a packing cube na nabili ko rin sa Marshalls. Meron akong isang bra, and then undies, tapos regular socks, and then a fuzzy socks right here. Ito yung toiletry bag na meron ako. So, dito, ito yung toiletries ko. So, first muna, ito yung deodorant na ginagamit ko. So, dadalhin ko na isang bottle kasi ayaw kong i-transfer. At wala namang weight restriction kasi nga by car naman yung gagamitin ko na transportation with my friend. Tapos isang bar ng soap. I have my toothbrush. Then this is actually ito yung Tatcha na water cream pero ang laman nito ay ang lotion ko. Yan. my face cream. Yan. I have this perfume from Chanel. Maliit lang na botelya. Mouthwash from Listerine. I have my hand sanitizer. This is from EO. And then, pupuri. Syempre, sabay ka ng friend mo in case merong emergency. I have my toothpaste. Alam ko may toothpaste yung sa friend ko, pero ito yung favorite ko na toothpaste. And then, itong tatlong maliit na jar dito, I got this from Sephora. Wala akong nilagay na label kasi alam ko kung anong meron dito. Like, for example, this one, makeup remover na oil. Tapos, this, I know, my facial wash. Then, this one, a sunscreen na face cream. So, yun ang laman ng toiletry bag ko. Last na packing cube, malaki siya. Ito yung dadalhin ko na mga damit. So, ito pantulog, and then, outfit the next day. Kasi Saturday kami, 9 AM ata kami aalis. Tapos, kung ano yung outfit ko that day, tomorrow, yun na yun. Pag pumunta kami ng mall, or kung saan man kami pumunta. And then, the next day, Sunday, ito na yung outfit na dadalhin ko. Isang pants lang, and then, sweater, or pullover ba tawag dito. And then, I have an extra shirt. So, yun lang. 5 lang yung dala ko kasi one night lang naman. Itong tote bag na ito, merong maliit dito na pouch na kung saan inilagay ko yung reusable bag ko, like shopping bag. So, yun lang ang laman ng tote bag na ito. So, para sa akin, mas madali talaga kapag ganito yung system. Yan. Alright, so ito naman yung personal bag na gagamitin ko. Kasi yung agenda namin ay I believe, pupunta kami ng Seafood City, Filipino store, and then, siguro magmo-mall kami hapon ng Saturday, or, yeah. So, ito yung dadalhin ko na bag. So, ito yung laman nito. Mag-insert ako ng picture, footage para mas makita nyo, kasi parang hindi makita. So, una muna, dito tayo sa maliit. As you can see, itong bag na ito may maliit na zip pocket inside. I just have my gum. I have my phone. Yeah, this is an iPhone 6 na it fits really nicely here sa zip pocket na ito. Camera case. Kasi magbablog ako. Then, I have my sunglasses. Ray-Ban sunglasses. And this is what it looks like.
So, yan. And then, ano pa ba? Okay. I have an envelope here. This is for my grocery and personal care na budget kasi nagka-cash system ako. So, iniiba ko talaga yan para mas kontrolado ko rin yung spending. So, this is cash for grocery. Dadalhin ko siya. And then, I have this pouch. Nabili ko to pre-love. So, this is the old model. I have my suklay. Nabili ko to siya from Daiso, Japan. Yan. So, dito, I have my blotting sheets from Tatcha. This pouch, nabili ko siya from Daiso. I have my bag hook or table hanger. These are all essential oils para sa sakit sa ulo, sakit sa tiyan, ano pa ba? Stress releaser. Itong essential oil na ito ay, ang brand nito ay from Sage Natural Wellness. Ang website nila ay sagenaturalwellness.com. White flower. An inhaler. Tapos, meron akong isang gum dito. So, yun yung laman ng pouch na ito. Next sa pouch na ito, meron akong dalawang lip products from Bite Beauty. One in the shade Blaze at saka Red Velvet. So, kung gusto ko ng bold lip, I use the Red Velvet. And then, pag gusto ko lang like neutral shade, then I use the Glaze na shade. And then, meron akong blush. This is from Tarte. Ito yung ano nila, Amazonian Clay 12-hour blush in the shade Seduce. Perfect to siya kapag like tan skin o kahit pa nga mga light skin maka-pull out nito. And then, I have my powder foundation from 100% Pure. This is, ito yung ano nila, Fruit Pigmented Foundation Powder in the shade Peach Bisque. At ang nakaganda nito ay meron na siyang SPF. So, yan. And then, I have makeup remover wipes. And I have another lipstick. This is from Australia, actually. Made in Australia from the brand Nudus in the shade 27 Kisses. Ito rin ay pang everyday na shade. Lapit na siyang maubos. My favorite ever. Yan. Tapos, meron ako ditong lip balm. This is from Sky Organics. Ito yung Tahitian Vanilla Lip Balm. Nabili ko to siya sa Amazon. A pack of 6. So, yan. And then, last, eyebrow pencil. It's a retractable brow pencil from Sephora. Ito yung in-house brand nila na Sephora. Basta Sephora. Ito yung shade niya ay soft charcoal. So, yan. Yan ang laman ng pouch na ito. Next, ang laman ng bag na ito ay meron akong mini pochette. Meron akong unboxing ng item na ito. Kung interesado kayo, ililink ko siya sa description box below. Meron lang akong breath refresher, hand sanitizer, mints, almost the same kung ano yung mga nilalagay ko. I have my Perpetual Help Novena, palagi yan. Dala-dala ko yan talaga palagi yan. I have my floss. So, yun lang. Mga ano lang. Personal care chuchu. So, as you notice, naka-pouch talaga yung mga, mga bagay-bagay. Nagtatry ako inom ng tea. So, this one is from Trader Joe's. Decaf na green tea. Dadalhin ko yan. And then, I have my snackies here. Just in case. Palagi talaga ako may pagkain sa loob sa bag ko. Just in case. Then, I have my house keys. Hello Kitty. Kasi I love Hello Kitty. Yan. And then, I have my pouch sa loob ng isang pouch. Ito lang ay coupons. And then, I have a pen. Always have pen with me. Like, for example, this one, $3 off para sa favorite ko na bake shop dito sa US. Ang pangalan ay 85 Degrees. Chipotle card. It's a gift card na bigay ng friend ko. Target coupon, $5. Free $5 gift card kapag mag-spend ka ng $25. Ganon. So, receipts. Ganon. So, ito yung laman ng pouch nito. Gusto ko itong pouch nito. As you can see, meron dito nakalagay coffee. Nabili ko rin to sa Marshalls. Ito, nabili ko to siya sa Ross.
So, yun lang. Yun ang laman ng pouch na ito. Oh, okay, last. Wallet. So, sa wallet ko, it's, sa wallet, cash and card lang ang dito. Yan. So, yun yung laman dyan. Walang receipt, walang coins. Yun yung mga dadalhin ko. And that's it.